channel you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Okay guys, so sa DIY natin today, tuturo ko sa inyo kung paano alisin yung taillight assembly sa Toyota Rush. Para just in case merong busted na valve dyan and or simply gusto nang i-upgrade into LED, madali lang siyang gawin, and also sobrang mura lang magpalit ng mga ilaw. Yun nga, kung gusto nyo mag-upgrade to LED para mas maliwanag, and hindi nyo na kailangan na magpunta pa ng dealership or what, sobrang basic lang. And make sure lang guys na pagpapalitan nyo to ng LED, make sure na yung kulay na gagamitin nyo ay standard. Hindi lang dahil sa what do you call this, etong especially itong brake light, crucial to. Kung lalagyan nyo siya ng ibang kulay, bukod sa bawal siya sa law, hindi rin yan safe para sa inyo at sa ibang driver sa kalsada, kasi hindi nila mapapansin kung nakapreno ka na or what. Pati yung mga blinking guys, medyo confusing yan sa ibang drivers. Okay? So ang kailangan nyo sa DIY na to guys ay prying tool. Kung wala kayong prying tool, pwede yung flathead screwdriver, at saka lagyan nyo ng electrical tape yung dulo, size 10mm na T-wrench or yung socket wrench, at yun lang. Tapos yung bulb guys na gagamitin nyo. Okay? Okay guys, as you can see, tinanggal ko na yung dalawang bolt dito. It doesn't matter kung ano yung unahin nyo, taas o baba. So pag natanggal nyo na yung both na bolt, ang gagawin nyo guys is using yung isang kamay nyo nandito sa likod, yung isa nandito sa harap. Okay? So ang gagawin nyo, i-shake nyo siya ng konti, and then yung isa is hihila nyo. Okay? So, parang ganito. Okay. So, ayan. Natanggal na. Ngayon, lalapit ko kayo guys para mas makita niyo yung itsura. Okay? So, ito yung guys yung itsura ng likod. Yung taas, nandito yung yung dust cover guys nung LED. Yan. So, meron siyang, papakita ko sa inyo. So, ito guys yung cover ng LED, ay yung dark gray. Tapos, nandyan yung socket guys nung brake light. And yung auxiliary light. And then, yung reverse light naman is yung light gray sa baba. So, ibalik ko muna guys. Yung sa mismong tail light natin or yung brake light. So, pag ganito guys, make sure na mabalik nyo ng tama yung cover. Kasi ang mangyayari dyan, pag hindi nyo nabalik, is magkakaroon nyo ng tubig sa loob. Ngayon, aalisin natin yung light gray for the reverse light. Okay. Ay, sorry. Ang reverse light pala guys is nandito. Turn signal pala to. Okay. So, ito yung turn signal light bulb niya. Ito. Yung hawak ko. Kung hindi ako nagkakamali, itong bulb na to is, ang socket size niya is 9H7 guys, rated at 21 watts. Okay. So,
stage 7, sabihin nyo lang sa mga auto supply or kung gusto nyo mag-upgrade to LED, pwede nyo ganun yung gawin nyo. Yan. Pag tinanggal nyo yung taillight assembly, makikita nyo guys yung panel. So, yung mga spaces na to kasi hindi yan nalilinisan. So, perfect time guys para punasan. Yan, ganyan. Tapos, pag ibabalik nyo siya guys, meron siyang hole. Ito guys, meron yung butas. Yan yung parang lock niya. Tapos, meron siyang pin dito sa dulo. Doon naman nakahook yung mismong assembly. Ito naman parang for alignment, tsaka lock na rin. So, ang gagawin nyo guys is itatapat nyo lang yung puti and yung pin sa butas. And then, that's it. Ang gagawin nyo ngayon is atras ko kayo guys ha, para nakikita nyo. Okay. So, nakikita nyo, hindi na yan gumagalaw. Pero, syempre, pag malulubak, kaya nga meron yung dalawang hole. Diba? So, ang diskarte guys, pag magbabalik kayo ng any type ng screw sa sasakyan nyo, higpitan nyo muna by hand para masigurado na yung thread niya is nakalapat ng maayos. Kasi pagka ginamitan nyo agad yan ng tool, especially yung mga pneumatic, may tendency na masira yung thread. Ang bolt hindi naman basta-basta yung nalulose thread. So, ganun lang. Tamang higpit lang guys. Kasi pag sobrang higpit naman, baka mag-crack naman yung plastic nung assembly nyo. Okay guys, that's it for me today. If you like the video, please give it a thumbs up. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, hit nyo na yung subscribe button for more DIY videos, product reviews, and please do support my Shopee store. Kung kailangan nyo ng accessories, mga maintenance parts, meron po tayo doon for Toyota Rush, Ion, Wigo, and Accent. Again, Mark nga pala ulit. Thank you so much for joining me today. Stay safe, stay home, and I hope to see you guys